Mga inaasal ng aso pagkasama mo at magugulat ka sa panghuli. 1. Nakalawlaw ang dila. Ibig sabihin lang nito ay masaya ang iyong aso at wala siyang problema. 2. Raising a paw. Kapag itinaas niya ang kanyang paa, siya ay nagugutom o kaya nakikipaglaro. 3. Post-bath energy. Pag malikot ang aso mo pagkatapos paliguan, ibig sabihin ay gusto niya na matuyo. 4. Malikot ang buntot. Ibig sabihin ay siya ay energetic at gusto niya ito ipalabas. 5. Natutulog sa kama mo. Kapag natutulog ang aso mo sa kama mo, isa lang ibig sabihin nito, nami-miss ka niya. 6. Umuunggol. Kapag umuungol ang aso mo ay ibig sabihin ay may narinig siyang tunog gaya ng sirena. Kung hindi mo man marinig ito, ay naririnig niya ito at hindi siya komportable o kaya'y sumasakit ang tenga niya tunog neto. Ganito ba ang alaga mong aso?